Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhanin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kaniba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang maray na hapon po sa Indugabos Kaya Program sa DCGB. Welcome po mga tugang sa indong programa sa ropong environmental program kan DCGB. Tanganing mai-feature niya to ang mga best practices nin mga lokal na gobyerno, mga individual, mga organisasyon, mga educational institution. Sisay man na persona na igwa po mga tugang nin marhay na practice kung paano po pigataman ang satuyang kapalibutan. Sa pagitabi kang Rio 9003. Yan po nakaangkla mga tugang an sa tuyang programa kung kaya pinagibo ang siring na bagay. Kanuminaging aldaw, tabi, ginibo ang Saringaya Awards. Diyan po sa kwan, diyan sa... Rin na tabi ko yan sa kwanta. So sa interview na Angel sa DNR. Jerome, yung interview natin sa DNR. Sa interview sa DNR, rin na. Okay. Kasarong aldaw, mga tugang ginibo ang Saringaya Awards diyan po sa Marison Hotel. Ang saro mga tugang sa ang nanggana sa Bicol Region, iyo po ang City Government of Legazpi, okay, ang Tabaco, no? Ang Tabaco City na pinamamayuhan po ni Mayor Crisel Lagman Luistro kayto, no? Kambako pa siya congresswoman ngunyan. Inapagaraman niya to na ini pala na Saringaya Award na nako akan Tabaco City. Ikaduwa na po ini, ikaduwa na ini, ha? Na pinagigibo na nako akan Tabaco City. Kaya i-feature niya to ngunyan ang Tabaco. Ano sa indang ginibo, ha? Anon mga bagay-bagay na pwede niya tong makuha
mga tugang sa programang ini na sendang ginibo. Asin siring man paano din ako ang kooperasyon kan publiko, kan mga residentes, lalo na ang pagtatapok po in basura, ang pagdidispose nin basura nin tama. Susog po sa kapagbuutan mga tugang kan lokal na gobyerno base duman sa 9003 mantang ang senda pong City Environment and Natural Resources Officer na si Mr. Reynold Martires. Yan po ang sa tuyang pag-irestruyan ngo niyan. Pero na-interview tango na mga tugang ang DNR sa pagi po ni Angel Mostasa through Regional Executive Director Francisco Milla. Ipina-explicar ta ano po ang Saringaya Award. So yan po ang interview ni Angel with DNR Regional Executive Director. Sabihin nito. It's a Bicol term actually, no? Na ang ibig sabihin ay magandang kapaligiran, lastful, kumbaga sa tree, malagong tree, ganyan yan. So, it's related to being yung environment mo malinis, healthy, and nakakatulong siya. 'Di ba pagka yung ating paglabas natin yung mga trees malago, nakakaano ng mind natin, nakaka-relax. So, ganyan talaga ang ibig sabihin ng Saringaya. Malago, lastful, or mayabong, mayaman. Ganun po. Apo. Sa part po ng DNR, ano po ma'am yung mga basis or criteria po nito sa pagbibigay ng Saringaya Award? Actually, we have 5 criteria major. Number 1 is environmental protection, that is 20%. Environmental conservation, another 20%. Environmental rehabilitation, 20%. And of course, sustainability ng projects, 20%. And impact to the community, that is 20%. So 100%. Apo. Paano nyo ma'am ina-identify yung magiging awardee po ninyo? Actually, we normally announce an invitation for individual and groups to participate in the search. So, ito nga, it's already on the 23rd. So, sinasabi natin na this is one of the most prestigious awards given by DNR region. Kasi hindi pa to institutionalized sa national. But we're planning to do that. But anyway, so, ina-announce natin ito sa mga social media. And then, we instruct the possible entries or kung sino man ang gustong ma-recognize kung they will pass the criteria to be endorsed by the Provincial Environment and Natural Resources Office natin. So, doon po sila pupunta. They will get the form there, i-fill up nila, tapos sila po ang mag-endorse to us. So, napaka-importante dito sa search na ito ay yung mayroon kang documentation. Kasi kahit gaano po ang iyong program kaganda, if you don't have any documentation or means of verifications, hindi siya ma-consider. Kasi nga meron tayong criteria like sustainability, impact, yung 5 criteria na yon needs means of verification or yung documents. Apo. Bakit po ma'am nagbibigay ang DNR ng Saringaya Award? Well, actually, yung ating pagbibigay ng Saringaya, una kasi, ang DENR cannot do all of this work regarding environmental protection and conservation. So we need all the people, yung ating mga kapwa Bicolano and the whole citizenry na tumulong po sa atin kasi napakalawak po ng environment and natural resources ko. So kung titingnan mo, hindi po kaya ng DNR yan. That is why we are recognizing people who are helping us in the protection and conservation of our environment and natural resources. Why? Kasi po, pag itong mga tao na to, they become our mouthpiece. They're the one cascading the messages. So, itong halimbawa, for an industry to win a Saringaya Award, dapat mo maganda ang kanyang relationship sa community, yung naging impact ng projects niya. Ang projects po kailangan na-sustain ito ng 3 years. No? So, and then, 3 years or more. So, yun ang tinitingnan natin para sila ay makasama at ma-include. So, ano ang catch nito?
Pag kasi ang isang organization ay kumikilos, they are also engaging the communities, and in a way the communities also learned how to conserve and protect the environment through the activities na ini-introduce ng ating mga institutions, organizations, the private sector, and even individual, academe, yan, ganyan po. Kaya maraming nakakatulong sa atin in a way. Kaya kapag na-recognize natin ito, syempre mas na-uplift din ang spirit nila to continue, and this also becomes an encouragement to other sectors to participate. Kasi ito po ngayong ating Saringgaya is not just na papuri ng or recognition ng DENR, it is also being used by other award-giving bodies, lalo na sa local government units. Ano ba yung mga environmental programs, doon po sa Seal of Good Governance. Ba yan? So anyway, yun po yung dahilan kung bakit marami ding naiengganyo na sumali. No? And ang pinakamaganda niyan, ito po kasing sumasali, dapat compliant sa DENR laws and policies. So nakikita natin, with the participation of these industries, groups, private sector, we knew na maayos ang kanilang mga compliance. Like for example, sa mga industry, yung discharge ng water, di ba? Yung pollution nila sa air. So nakikita na natin na compliant sila. Because kung hindi sila compliant, hindi sila mako-consider in the first place doon sa preliminary pa lang. Kasi marami pinagdadaanan ito. So preliminary, ang ginagawa natin, table assessment. And then after shortlisting, we present it to the TWG members, and then that's the time for us to decide, deliberate kung sino ba talaga ang papasa doon sa ating criteria. At yan po ang talagang i-field validation natin. So napaka-rigorous na ginagawa natin dito. Kaya nga kung minsan ina-advance namin yung pag-invite so that we given ample time to validate yung kanilang mga programa. Kasi we go on site just to check kung yung sinasabi mo bang mga programa mo na 3 years na or more ay talagang sustained. At ito ay malaki ang impact na dinadala sa community. Apo. Di ba po sabi mo po ARDS, parang kino-confirm ninyo yung may mga validation kayong ginagawa. Yes. So, pag halimbawa may interesado pong mag-apply, anong buwan pa dapat magpunta sa mga Penros para mag-submit po ng Actually, mga requirements? we announce it in social media, abangan na lang sa kanila. Pero advice ko sa mga gustong sumali o mapasama dito sa ating award na Saringgaya, ay kailangan documented po lahat ng kanilang ginagawa, even the projects. Apo. Kasi may mga interviews ito, lalo na sa community, ini-interview natin kung paano nakatulong itong mga projects natin sa kanila. Apo. Ilang taon na po ito ARD na ginagawa po sa DENR? Actually, it's on the 23rd. Itong last natin, 23rd June. It started in 2000. So 23 years na, more than 2 decades na natin ginagawa. And marami-rami na rin ang nanalo dito. Apo. And after po ba ARD ng award, doon na lang po ba nagtatapos yung pagka-receive ng award? After nun, wala nang gagawin, parang wala nang magiging forward na magiging move yung mga nananalo po? Actually, yung ating award ay halimbawa, na-awardan ka ngayon, after 3 years pwede ka ulit magsumali. Doon mag-validate kung talagang na-sustain mo yung mga programa mo. So, hindi actually ito nagtatapos sa awards. Awards, maliit na lang yon. Ang tinitingnan natin yung commitment ng mga organization or individual or institution or even the local government units na gawin itong mga programang ito. So, nasa commitment nila yan. So, makikita mo rin yan pag nag-interview ka kung ang isang local executive, for example, or a president ng academe ay talagang dedicated or committed para tulungan na mapaganda natin ang environment natin. Yun. So, doon, hindi lang ganun So, actually, it's a start yung ma-awardan ka to continue to go on with what you're doing. Oo. Kasi, syempre, pag ma-recognize ka na, hindi ka siyempre yung
parang relax na, ganun lang, okay. Ang ginagawa nila actually is continuous improvement. Continuous improvement ang ginagawa ng mga awardee dito. So, siguro on the 25th, baka will be featuring also the awards, yung mga previously awarded. So, I don't know, that's just a, Apo. Halimbawa, Mga tugang Assistant Regional Director Adona San Diego, ang for special concerns ng DNR. I stand corrected kasabago. Paguna ko si Regional Executive Director Francis Cumilla. So nakauro ni Angel. Ang nakauro niya pala si Assistant Regional Director for Special Concerns Adona San Diego. Ang ratings mga tugang kang Tabaco City 98%. Dali mo ang Kuya Nime, 98% ang rating kang Tabaco City sa naging evaluation kang DNR. Yang po digdi mga tugang sa DCGB Studio, si Sir Reynold Martirez. Good afternoon po, Sir Reynold. Ang sentro, mga tugang kang Tabaco City. Welcome po sa tuyang programa, Sir Reynold. Good afternoon po, Sir Henry. As Opo. sa mga parainan niyo po. Salamato na maray po. Congratulations, tabi Thank you si po. Ray. Ha? Thank you po. 98% ang ratings nindo. Nabigla man nga ni Di ka mo ka ito nangal. Di ka mo ka ito nakigig na sa evaluation, almost perfect ang ratings nindo. Di na sa 100 na. Nagiging nga ni po kami during the validation, Opo. nag-validate na so TWG kang DNR. Oo. Nakulusin na nga po. Oh, okay. Okay. Nakasilimbag mi man po talaga. Silimbag mi ka po. Oo. Kaya kami Oo. nag-defense. Garanting sa defense ano. Lalo na duman sa impact. So, mm. pinaka-last part na sinabi ni Opo. ARD. Oo. Sa impact. Yeah. Si Mayor para si Itong so 20% na impact to the community. Opo. Ito ang garo duman ang grabing hapot sa Indo 20% na impact. Oo. Pagabot tabi duman si Ray sa kwan sa 20% na sustainability of projects. Kumusta po? Ay, magayon po, na-sustain mita. 2019 po, nag-intra na po dyan ang tabako. Ayun, okay. Ang present kami during the last 3 years, so 18, 17, 16. Opo. Naging finalist lang po kami. Hindi kami nangganang sa Ringaya. That was 2019. 2019. Okay. Di makaka-intra kami after 3 years Oh, naman. Di, kang 2022, nag-intra kami. Okay. Gumina na kami kang 22 first sa Ringaya Award. Nakuha na nindo Opo. ito na first sa Ringaya Award. Okay. After 3 years, nag-intra girare kami. Tagustuming, Oo. nailing mi man, may improvement, may sustainability. So, biglangaan kami kalaban Mili Gaspi. Iyo. Mga dati yan eh. Yeah, Mga dati yeah. yan. Yung mga matibay man pati, talaga performers yan. yan. Oo. Okay. Nanggana kami na nanado po sa Ringaya. Iyo, okay. So sabi ko, magayon na lang. Iyo baga ano. Saro sa criteria is yung environmental rehabilitation. Paano po nindo ginibo ini? Ini po, gari sa solid waste po ini. Solid waste. Sa solid waste po ini. Oo. Iyo talaga so pinaka sa environment, yan talaga pinukusan po kang tabako Opo. sa solid waste. Oo. Tayan po talagang pinaka-problema kang gabos na lugar. LGU. Iya. LGU, Yeah. solid waste. Lalo na pag-establish kang Opo. sanitary landfill. Iya. Yan Opo. po talagang Yan, tinutukan. okay. So ini pong environmental conservation. Ano pong gari ko environmental conservation nakasentran sa endong plano ang sustainability kan Tabaco City? Sa mga tree planting activities Oo. sa Okay. mga coastal clean-up, yan po. Yan. Okay. Pare-pareho man sana po Halos yan. pare-pareho Mga- pigihiling opo, na criteria. Pare-pareho man sana po yan. Yeah. Rehabilitation so sa mga conservation sa mga climate change. Yan. Yan. Oo. Actually, bako lang po sa sa opisina ko po talaga ini. Natap mi so CDRRMO. Opo. Tama-present sinda ka mga ginibo Iyo, nila. parte ito eh. Opo, Oo. opo. Oo. Tapos so sanggunian panglunsod. So legislative Opo. natap mi man ito dahil doon man sa mga ginibong mga resolution. Yan, ordinances. Ordinansa. Yeah. Oo. Ayan po. Tapos so CPDO Opo. so mga plano, susuning. Oo. So ayan halos po. palang gabos involved Gabos po. na lokal na gobyerno Involved ano. po talaga gabos. Oo. Involved po talaga Kaya palang gabos. sa Rosa na interview si Mayor Crisel mismo sa validation. Opo. Opo. Kaya Okay. ang validation, yaon po so mga So, gabos na ibang department heads. Department Ayun. heads. So budget, Oo. pigiling, ano Oo. ba yung
mga pira to inallocate mong budget sa programa na iyan. So gabos po talagang department sa MOE involved. Ayun. Kaya pala sabi ni ARD, ano yan, Adona San Diego, rigorous Ayun po. activities evaluation ang Opo, ginibo. bakulan Bakulan kung si Sai ang Okay, pero talaga during the evaluation, ano po, naaram na nung 98% ang grade nindo o duman in-announce ka Duman po in-announce. sa Ringaya. Duman po Dahil nindo in-announce. aram Dahil po 98% ka mo. aram. Dahil po talaga Grabe. aram. It's a huge kon ito Di pa ako nakadangog kay arog ka itong ratings kan lokal na Kung gobyerno. maon man nga ni po si Mayor, Oo. ngayon 98. Oo. Tamang-tama pala, last term ni Mayor Crisel, Opo. kan makuanin do ining ikaduang Saringaya Opo, Award. opo. Oo. So magayon Kaya, hindi pa ko muna pasip na, sendo kita duman ngaya, ikatabi bilang sendro, sendo ngaya kita duman, huminalang kawon ang ratings ta sa iling po nindo. Sailing ko po duman sa solid waste. Solid waste, ano? Opo, yun po talaga ang pinaka- Although, gabos ang 20% ang criteria na Opo. pig-iling, pero sa iling ko, puro ang haralang kawon. Opo, Pero siguro so talagang pinaka-impact sa sa solid waste Sa sa iling solid mo. waste po talaga. Sa iling mo, ano? Pag present mi pa ng solid waste talaga, daw sa inang lugar, Opo. na-impress na sa solid waste sa solid waste management. Ayun, oo. Daw oo. pag may nagbibisita duman sa Muya ng mga iba-ibang banwa. Opo. Solid waste talagang impress na sa Iyo. solid waste management. So kamo nagiging parte kamo kan benchmarking kan ibang Yes, lokal na opo. gobyerno. Dakulo Bibisita na kamo Yes po, dakulo na po. para mag-adala no study tour Opo, sa Indo. opo. Ang province of Sorsogon, ang municipality of Bulan, Oo, nakulo oo. na po, Calabanga. Oo. mga Magayunon taga-Kamsur. ano? Magayunon. Opo, Masbate po. na Yan naman. ang mga nag-aadal sa inyo, magiging kalaban din ng pagabot kangal daw Ay, sa Ringaya. Di ba? May Oo. pigtataram ako sa inda, gabus na LGU, na Opo. pigtataram, na nagustuhan inda. Pigtataram ko sa inda, kapag ka mo nag-start ni Duro sa Muya, Opo. daylan nindo pagilingon ang ginibuming tama. Yeah. Kundi pagilingon man nindo kung saan kami nasala. Yes. Tapat, importante man ito Opo. na factor na ito. Bako kami perfecto. Day kami nag-trial and error man Opo. kami. Until Oo. sa time na nako ami so tama. Iyo po. Ano tabi, Sir Ray, kung kamo, talagang nag-aim ka mo na makakuha ka mo sa Ringaya Award, so you just work and work and work na Nagtrabaho lang po kami. It come later. Nagtrabaho lang kami. Oo, Nagtrabaho oo. lang kami kung ano talaga so tama. Tapos kung so tama, isustain mi to. Opo, oo. Tinabaho mi talaga ito. Day Oo. mi bigyan so sa Ringaya. Yeah, Sabi ko yeah. maabot na sana. Bonus na Iyo. sana kung Kung kamo talaga ang gumana. Opo, opo. Oh, so timing na last term ni Mayor Crisel, nag-join ginare ka mo Iyo sa po, kuan. opo. Iyo sa man talaga Dina. po so sabi ko kay Oo. Mayor kang nako ami so sa Ringaya Award na Sa primero, 2022 ano? Kuunta ulit. So, Oo. bago ka magtapos kita. Kuunta ulit so sa Ringaya Magayo ko Award. na naman ang target nindo ano. Alright. Paano po kamo nagpuon kan sa endong tabi Ray, kasi Ray kan sa endong advocacy regarding sa, di ba ang basyang kan is 9003, Opo, di ba? opo. Republic Act 9003. So Ecological Solid Waste Management Act. Tama? Opo, opo. Paano po kamo ko nagpuon ka iyan tabi na gari ano yan, talagang nag-isip ka muna, arog ka ng gigibuhon, and minabot sa punto na naging magayod po ang resulta. Arog Pwede po kini po. balikan tang history tabi Okay si po. Ray. Kaya ni po, kang nagpupuong kami, yaon sa RE 9003, no Opo. segregation, no collection. Okay. Sige kaming kampanya sa tawo, sa mga kapitana, mag-segregate po kita kang sa tuyang basura. Kaya po ang required kang batas. Sige masindang hapot sa muya na, masegregate nga kami kang samuyang basura. Oho. Pag kolekta ngayon nindo, iyo manggirari, iharalo nindo. Yung man nga ano. Ayo. Dakulang tama. challenge sa Indo Tama, sabi, taang gabos ng truck ito. Oo. Saro lang. compactor. Di sarabay ito. Paglinaw mo duman. Paglinaw, okay. sigan, kumpak lang kang Sabi basura ko, sa yung loob. mananga, dipicil mapatubod ang tawo. Iya. Kay ni. Taka mo nga, pag kolekta nindo, haralo, pasegregate nindo sa harong. Okay. Sige, ma-purchase kita, panitit, ma-purchase kita sa mga dump truck na open siya. At least laman doon, pwede tang mabanga ang compartment nito. Masegregate ta so bio, tapos recyclable, tapos Opo. so residual waste. Naka-purchase po kami mga compactor, Oho. ay mga dump truck. Okay. Okay na. Ang sabi naman ninda, okay, ano na nga ni, dump truck na nga ni, Nakolekta na, may dump truck nasusugli na. Okay. Oo. Pag abot na naman sa tapukan, Oo. haralo-halo naman, tasaro ang Iyo tapukan man nindo. ang ano. Segregated sa harong. Sa pag-pick up kang basura, segregated. Oo. So tatapukan mo, haralo Oo. na naman. Sabi ko, may mga punto so pigtatapok sa tuya. Dipisil talaga mga panya sa
manugod sa no segregation, no collection. Opo, oo. Nagururo oo. kami na mayor na dapat mayor separate ang disposal facility Opo. duman sa MRF. Okay, okay. Nagpuong kami, haluyon hanggang so ano nga ni. Mm. Nilaban mi talaga ito. Kang kang iguana kami. Opo. Nag-establish kaming central MRF. Oo. Yaon duman ng biodegradable. Mm. Iguana naman kaming landfill. Mm. Na ang gawos nga ni basura digdi ko na sa central MRF Opo. para mas lalo ming ma-final segregate so basura. Ang sinabi mi sa tao, so gobyerno, guminibo na kang sa iyang responsibilidad. Yeah. Yeah. Ngunyan, ipapasa min ang bula sa community na kamo naman ang mag-response sa challenges. Opo. And very good naman. Tas yung mga barangay, Oo. nag-action man. Dapat igwa naman sindang barangay MRF. Yan. Pagsugo naman nila ang kampanya manungod sa solid waste duman sa barangay ninda. So kapag galo-alo diyan sa harong? sa MRF, Oo. ninda barangay, may kukolek taon. Oo. Ano pa man ang rason nindo? Yeah. Nasimbag na Iyo, nasimbag na so gusto so sadsuisyon kan tao, salado kan gobyerno, Oo, nagibo na oo. nindo. Okay. So ito, duwan na kami nagpuon hanggang nagkaisip na kami mga innovatives, Opo. kung ano mga gigibuon mi. Puto nga ning saringgaya. Concept ito ni Mayor Crisel na dapat magigibo kita ang part na out of waste na ano. Naging successful man po ito. Hunyan under Yeah. renovation po siya. Yeah. Ta gusto mi maging matatag na Iyo po. itong ano. Iyo po. Doon po naggigibo na kaming mga eco bricks. Oo. Ang kapag nahali ta talaga po ang recyclable waste, Yeah. tapos ang biodegradable waste sa basura, nakulaon po ang kabawasan. Kaya itong pigigibo mi na dapat pag abot duman sa landfill, residual waste talaga. Yun ang ganda na ito. Zero recyclable, Oo. zero biodegradable. Oo. Dapat residual waste Yeah. lang talaga. Same po ang, di ba sabi mo, igwa kang mo ki Central MRF Opo. sa tabako, Opo. ano? Gusto sabi yun, pagkakolekta kan mga residual, buda sa iba pa ng ito bagang so, ano po kayan, so mga biodegradable, Opo. non-biodegradable, ibubugtak sa MRF, tabi. Tama, Opo, Central. duman. Okay, then. Igwa kami duman na nakulaon na windrow composting. Okay, Igwa man kami duman ng vermicast. okay. Kung sa inyo mga ulod, bigyan Oo, pa niya so oo. Igwa kami duman gilingan kay Bayo, Oh, yaon duman. okay. Tapos so residual waste itambak mi ko na sa saro. Sarang Sa lugar. sarang lugar. Oo, Ipabilo mi ko na po so ang kapartner mi po duman inorganize mi po sa mga waste picker, inorganize mi sinda na may time sinda para mga lakal pa ka ito. Yeah, baka may So, mga dahil papel may duman, dakulong pa. karton, Dakulong botelya. pa nababawas sinda. Oh, so nababawas pa. Nababawasan na nga ni sa truck, nababawasan na sa barangay, nababawasan pa sa truck, sa mga collection crew nangangalakal. Pagbagsak duman, mas lalong nababawasan pa. Oo. So pagdara duman mi sa dito Lit na sana. Ito po big sabi mo ng mga ito nangangalakal, igara mga individual person ini ang mga itong mga hali sa community. Opo. Na pag opo. kinuha ninda duman, ipapabakal man ninda. Opo, opo. Garo dagdag naman nindang income ito Opo, tag. opo. Personal naman nindang Opo, income. opo. Magayon no. Bigyan mi sinda na. Oo. Ano man sinda dapat may mga protective gear sinda. Yeah, mi ka siyempre. Oo. maduman sinda basta sa mga Dahil lamang kimask niya kung ano. baka pag nagbisita so imbi pag napicturean kita kaya violation. Problema na naman. So, magayon po, nakakanta ko bukid additional income duman sa mga sa community. Opo. Sumadit na lang ito hanggang sa, sabi mo kasubago, nag-recycle na nagibo ka mo ki mga vermicast, Vermicast fertilizer, po, opo, organic opo. fertilizer. So, hindi dara talaga sa MRF, I mean, sa duman sa Kwanindo, sanitary landfill, talagang dit na sana. Date na lang po. Ano lang talaga, residual waste na lang duman. Tapos ang ano ko na lang duman, ang personnel ko na lang duman, D8. Opo. So Opo. ma-manage na lang ka ito. Opo. Mas Oo. akong personnel digdi sa Central MRF. Oo. Tayaon duman sa Saan po mga pigdadira nindo itong mga vermicast, itong iba pang mga may nagbabakal po sa mga itong mga organic May nagbabakal fertilizers. po sa Ay, muya. very good man yan. May nagbabakal. Magayon. Minsan- Maray bagang tanuman, di ba? Daron ibubutas sa mga minsan paso. po, duman sa Pigwin Room may naghaharagan man po. Oo, magayon. Opo. Magayon. Ang oo. igibo mi, sir name ito. Tapos natutunaw. Lalo na sa mga araluyo ng tinambak mi duman na bayo. Di po. Oo. Daga na oo. po ito. Uyo.
Pero magayong tanuman iyang kay mga kuan ano, kay Opo, mga opo. gulay-gulay Ang senda etc. ano man lang, Mm. pinalapa mi lang, Mm. soil conditioner. Iyo. Oo. Bako man siya organic fertilizer talaga. Ah. Pag organic fertilizer, may mga halo pa yan. May iba man na halo ito. Opo, opo. Itong basta mo lang pinalapa, soil conditioner po ito. Okay. Sabi mo kasubago, nagigibo na po kamo kay mga bricks. Opo, Ano pong eco-bricks. composition kan eco bricks? Actually, bricks plastic ninyo? man sana po yan. Plastic. Inanuming plastic. Opo. Pininuming plastic. Mm. Tapos may glass yan. Glass. Ano po? So, Pinino. so botilya? mga buti bagang na day Botilya. opo, day okay. na napabakal. Mm, Day na pigbabakal. Mga parasa ngayang Opo. plato. Opo. Arugaan. Pipino pinumi. Okay. Tapos ihalo mi duman. Daga. Tamas lalo siya minatagason. Okay, okay. Ayun, yun. Iba po ang tabi, Ray, sa kuan, sa hollow blocks na pigasabi? O Iba pareho? man po. Iba man po. Ibang composition din. Ibang pigil Actually, yung pareho eco. man lang po. Pareho Oo. ang composition niya. Pero more on eco bricks po kami. Okay. Same po Ang pigil- nilang pigdadirain ng mga Yan po sa mga relocation site, mga Oo. beautification. sa mga harong nito pwede na yan gamit. Aday po, sa mga landscaping. Opo, Wow. landscaping. Oh, May magayon. nagbabakal man po sa muya. Mhm, May mhm. nagbabakal sa muya. Di pa ka mo Kaya- nagabot sa point na magibo ka mo kay hollow blocks? Di ko na po. Bigyan namin ko po. Adalam. Adalam pa, no? Baka po, maluya ang klase. Iyo. May nagpapailing ng mga tibay, Iyo. pero Oo. di ko na. Duman ko na Mas kami sa maray na bricks. itong bricks na muna. Bricks na At least, po. nahiling na sa quality ka ito, Opo. pwede nang gamiton. Same po ang Central MRF ng Dubuda sa ang sa endong location kan ang sa endong. Central MRF sa ano po, Sanitary sa, landfill. sa Barangay San Vicente. Okay. Tapos ang sanitary landfill sa Barangay Marirok. Oo. Barangay Marirok po. Iyo. Ayan po. Pero ang taon na po yan ang operation kan sanitary landfill nindo. Almost 6 years na po. Ayun. 2019 Di pa na man po po paano, yan. no? Takon, and base po sa story mo na may Central MRF, nakaabot mo talagang residual waste talaga. Hagara haloy mapano yan. Aloy po. Mm. Ang ano nga ni duman, so saro nga ning cell, sabi na, 5 Opo. years lang ito. Okay. Unyan 6 years na day pa. Tapos Grabe. nakagibo na po kaming sarong cell, future cell. So siguro mga 15 years ito. Iyo po. So ang gusto mi kung paano mangyari, dawa day na kami digdi. Continuous ano. Oo. So pigiling-hiling mi talaga ang magiging problema ang basura. Iyo po. Yan talaga Habang basura. nagdadakol ang populasyon, nagdadakol ang man basura. Yan Yeah. talaga ang pinaka problema digdi sa tuya. Opo, oo. Pero po katong na-mention mo, ano pa ibang mga best practices tabi na pigigibo nindo sa Tabaco City? Ang tree planting activities mi po. Okay. Continue pa. Duman sa Central MRF mi. Lakulaon iyan. 17 okay. hectares po iyan. 17 hectares? 17 hectares Okay. yan. Ang pig-utilize mi lang po 2 hectares. Adi gwa pa ka mo kay 15. Kwampa. Ano po 15 hectares pa. 15 Dakulaon hectares. pang lugar. Ang gigibuon mi po duman man-made forest. Ay wow. Oo. Tangkataning po kay to. Oo. So NHA, so housing. Housing. Okay. So man-made forest. Continuous kung may tree planting activities kami, duman mi po Duman ka mo. gigibo. Unyan darakula na po duman sa mga aguho. Oo. Ta gusto ko gari baga itong ang pangarap ko itong Central MRF ko. Gari kung ang Amazon yun ang lung center Yeah. of the world. Yeah. Itong yeah. ito man ang maging lung Tabako center ng tabako. yan. Oo. Ayun. Sa US may inabot ako duman na sa Yosemite, harayo siyang lugar. Ang kahoy puro lang straighton ang tubo. Ito pa lang ginibo man ito kan mga panahon. Aluyon ng panahon. Doon po sa Central MRF may tanong kami ng tanong duman. Dahil minakuha kung anong so tamang kahoy. Nag-aguho kami. Okay. Sabi maluyang talubo. Ito pa inusunan dito kang mayon. Ano nga ni ang Sudaga may problema sa oo, daga. daga. Oo. Nagtanong kami, trinay may magtanong kidakol na aguho. Opo. Ito ang duminarakula. Ito ang duminayon sa tubo. Kaya sabi mi, panuunta na lang ining aguho. Iyo. Para in the O takong hali sa mayon, Opo. ang aguhubag matubo diyan sa palibot kan mayon. So tanga ni maging pasyaran pa ito. Yeah, opo. So ito ang mi. Yeah. Paano mo nito tabi si Ray nakuha ang kooperasyon kan tao? Ta importante bag ang kooperasyon kan tao. Ta sabi mo ka sa bago, pagpuonin do, nagkonsulta ka mo, pigahanapan ka mo kan tao arog kaya gani. Habang naghahaloy, paano po nindo na ang kooperasyon kan tao na magsunod sa segregation strictly po sa lokal na gobyerno?
So ano lang po, sinseridad me, Opo. pag-service sa inda, Mm. kapag una ninda, nigas kugun kami Yeah, yeah. sa pumiro sa nangayon ini. Iyo. Makukuha mo pa ng kooperasyon kang tao kang pagkapag-continue ang programa mo. Mm. Ka dapat magsawa na paulit-ulit mong sabihin sa inda. Yeah, yeah. Halimbawa, example ko na sa imo, tarpaulin, naglagay dyan na tarpaulin, no segregation, no collection, bago. Iyo, maganda. after few months, luma na yan. Yeah. Ang isipong kang tao, tapos na ngayon so programa ninda. Oo, oo. Palitan mo na naman siya kibago. Oh. Human ang ganda, no? Tama ka dyan. Palitan mo siya kibago. Nagbugta kang information, ano yan, IEC material. Oo. Di, nalapa. Nalapa. Dapat, babaguan mo man ang ganito. Baguan mo yan. Diba kung pagkatapos ng, Tapos na. okay na nga yan, tawala na nga yan. Oo. So, may sustainability man Ayun po, duman sa opo. mga IEC materials Opo, nindo. opo. Yung man ang ganda, no? Baka matud ang tao na, ay, dahil na, tapos na nga yan. So, Ang yan, na importante gobyerno. mga tarpaulin na parundom sa inda. Mm. So, may mga sticker ako niyan Opo. na mga tangod ko, linig ko, no segregation, no collection na pigpadukot sa mga tricycle. Opo. Oo. Dapat continue ang mga IEC mo. Mhm. Tanganing ang tao nag-ano na kung agresibo ka sa sa information sa inda, tangan magsunod sa inda. Eh po ang nailing ko, pag luminuma ang sa imo, Bago tulos. Magayon na na-practice mong iyan na. Tadi ba baga, pag luma, nawara na, tabay na ngayon, okay na ngayon, na-implementa naman. Tapos napansin mi, so nagkukuha man ako impormasyon sa mga Opo. mga collection crew ko. Nagdakul da sa basura ninda, kaya Oo. sabi Oo. ko, na-discourage sinda, Mm. dakul na ngayon sa basura. Sabi ko, di ka mo ma-discourage kung nagdadakul ang basura. Opo. Tandaan nindo, kapag nagdakul ang basura, ibig sabihin kaiyan, ang mga tao, dyan sa MRF, takong ang pigkolekta nindo sa basura, despite na dakulo na bagayan, tapos sa yeah. barangay, tapos Yeah. ang pigkolekta nindo, date ang basura. Iyo. Tandaan nindo, ang mga basura kanya sa salog. Iyo. Mas iyo man ang ganda, no? Di kaya May dapat. nagdit nga sa basura. Baka inulog sa kali. Oo, yan. O sa salog, di Kaya ba? kung nagdadakol ang basura, baka nagkakaigwa na sindang nagiging aware Tama. na sa tao. Tama, sir. Oo. Nagiging aware na sa tao. Ay, orog maon sa mga kolektor. Ay, dit na sa nangayabos nga sa basura. Oo. Salamat nga sa mga taga-barangay. Dito yan, araw-araw sa nakayan. Oo, Naugma oo. ka muna di Oo. Ay, sa basura ninda. Iyo. Makayaw na sa salog. Mas difficile i-recover ang basura kapag nasa salog. Lalo Okay. Ang Tabaco City Tabi, may ordinansa regarding sa bagay na ini. Iyo po, May aloy na po ordinansa. sa ordinansa. Okay. Haloy-haloy na. Haloy naman ang 9003. 2008 pa. Iyo po. Pero ano po yan, Gary, na pinag-impose sa mga violators man nga sa mga tao o sa mga barangay tabi? How do you Ayun po, implement the ordinance? Big-impose mo yan. Kaya na, pero may minadadakop dyan. So, nagsusulo. ang nagsusulo, di makapag-deny. Nailing sa aso. Oo, yung bagay, nagsulo ka. May nagreklamo sa imo. Kang violators kang nagtapok. Dahil mo na nailing. May basura naman. Yung manangan ano. So meaning po, tama ba? Ano po ang kontabi, sir? Ano ang sekreto kung nagibunin do ini na Sarengay Award? And ano ang gari sa endong naging puhunan kung nagibo po ang siring na bagay? Political will po. Yeah. Political will. Kung siguro si Mayor Crescel na congresswoman, yung political will na impose iyan, di may ini makukuha. Opo. Actually nga ni kang pinaglalaban niya ang ining site me. Di naging kausapan ini kang sa iyang kadaugan. Naging political issue, ano? Opo. Naging political issue. Politika day niya talaga. Ang pinaglalaban mi paano sa lugar Opo. na base sa study kang EMB, MGB, pwede duman. Okay. Ang sabi kang tao, di pwede digdi, sabi duman kang community. Oo. Dapat sa iba na kamong lugar. Kaya ang digdiso. Very controversial. Kaya ang duman sa tubig. Yeah. Yaon duman. Di pwede. Yaon nga ni sa tubig. Nasa taas man. Pasado sa mga study kang mga eksperto. Pwede. Nalisa dinar na pwede. Ako minsan kahit pigluluyan akong buot. Grabe na. Tanong na saan daw nga gibunta kay ni? Ano gibunta kay ni? Oo. Di si Mayor kay hanggang sunadang ko sa mga matitibay na mga rason ka mga eksperto. Pag yan sinukuan mo na lugar na iyan at nagbalyo ka, di ka na makakakuha pa kilugar. Iyo. Nata, kung mabalyo ka, alam mo, mabalyo kang lugar, ang sasabihin man duman sa imo,
bago nga digdi sa moya, iyon ako na itong pumirong inadalan nindo na pigsabi nindo Iyo, pasado. na pwede mampalan. Na pwede Approve duman. kan mga experts sa Oo. environmental. Tataka ngayon porkit nagreklamo duman sa mga tao, mabalyo ka digdi sa moya. Ng mga tao, mga kami. Iyo man ang ganun, no? Okay. So ito po naging may mga nagkontra ka namin naging alaw. Yung ngunyan gyara nalabusan na binugtan nindo kan sa Yes inyong po. sanitary landfill. Yes Very po. good. Paano po nindo nagibo ito na may challenge, may konsultawa, may opposition sa pagkapoon? Di pinadagos mi lang ito. Hindi may kaso na baga po, may yeah. nakasuhan na ano. Pinadagos mi po ito. Ang sabi paguna ko kang implement mi ni for compliance na Yeah. sa batas No po. di pisilo dai ko aram. Pero kapag yaw na sa mga sabi kang tao dapat day magbata, di maglangaw. Ginibo mi talaga gabos Yeah. ang ganun Yeah. yan. Iyo. Kang Opo. binugtak mi duman. Kumpleto siya sa component, physical component. May liner siya, Oo. may wastewater treatment facility siya, may admin building siya, may access road, may ano nga ni po duman, may inintroduce po kaming bago duman Opo. na mas lalong daim contaminate sa groundwater, yung Bitterberg grass. Ayun. Okay. Giri pangsara, Opo. pangsara. Oo. Ang ugat niya pa rumon, na absorb niya mga toxic sa tubig. Ayan. Tapos may mga heavy equipment na kami ginibo, may mga personnel kaming inerduman. Opo. Oo, nagibo mi boss. Yeah. So, napakaswerte man ta sa mga tao, gari man baga so napaka-diboto man sa trabaho nila, lalo na so permanent ko duman. Heavy equipment siya, Opo. trabaho niya talaga. So commitment mi sa tao, inutob mi. Yeah. Dahil mi tinubod mi talaga sinda. So yan, dahil wala sinda masabi. Yeah. Sa mukha. Opo. Actually, yan po sir ang sunod kong sa mga po. Salamat nasimbag mo na tabi sa punto ko ta. Siyempre, kaya nag-uupo sa mga tao duman, ang hadlit ninda, tatapo Di kanya man, kita kibasura. oo. Di ba? Opo. Mabata nga kita Opo, digdi. opo. Bata nga tapok na nga, mga residual waste Opo. digdi. Mabata nga kita digdi. So, with that, itong susaenda pong gari anticipation, Na ano mi? na-overcome nindo Opo, ito. opo. Ngunyan, naging magayon po si resulta lugod na basala so pagdududa kan ibang mga tao na ito pala kumutapukan kamo kay basura day maresulta sa problema kan mga residentes naman. Actually, bago may binuktak iyan, na landfill na, nagparalakbay aral man ako. Nag-benchmark muna ka Oo, man. nagparalakbay aral na ako. Diba Kain, yun? Palawan. Oo. Totoo niya. So, Apo. nilakbay aral ko talaga. Mabataon mo na lang ako. Kaya natakot ako, sabi ko baka. Baka yung abutan nito Baka ah. ini ang abutan ko. Baka totoo man ang sabi sa Kan mga tao ade. Oo, totoo po yan. Kaiwanong ka kan mga tao talaga. Oo, totoo Okay. yan. Lalo na duman sa Garay Gayo dito. Yeah, Bukas, mga kairibahan ko pa naman sa mga kapitan ka ito. Pag bukas pa sa nakang pintuang kambas, nagralaogan sila. Nangyari sa. Sabi sa kuya kay kang kapitan kang Marirok. Kang kaitong si Kap Missing. Baka arog mangyari doon. Yung man ano. Okay. So paano po nindo na sustain o na maintain tabi ito Ray na konindo na anito itong susaendong sanitary landfill na daing epekto daing parong magayon ang impact duman sa community kung sa tabi nilo binugta. Ang pinaka-importante sa sarong landfill, heavy equipment. Okay. Pirmi kay gwa kay ito duman. Igwa ako duman. Okay. Dapat ba ko lan pagtayo ka kay landfill, duman lang. Tanahili ko ang iba digdi na kaurong ko na sa ibang LGU. Opo. Ano ang plano mo pakabugtak mo kang landfill? Iyo. Hanggang duman lang ika. Yeah. Matapo ka lang duman. Dapat igwa ka duman na heavy equipment. Igwa kang personnel. Ang pinaka-importante sa gawas, may heavy equipment ka talaga. Iyo Pag po. daig kang heavy equipment, nag-arkila ka lang. May yan, problema. May problema ka. May problema. Hindi mo Okay. mariresolve ng so community, mareklamo talaga. Paano po nilo naayos ito na sabi mo ining location kay ni gari may tubig ano? May Opo, tubig, opo, di ba? opo. Paano po nindo na maintain na dahil naapektaran tabi sa tubig. Buda malinig sa tubig, napasiring duman sa mga tao. Tubig po, nasa taas, sa source kang tubig. Okay. Nasa taas po Nasa siya. baba ining landfill. Nasa baba Okay, nasa good. baba Tapos saro duman sa study kang MGB, ang tubig po, mag-drill ka man duman ng mga, sabi nga ni Nida, MGB, ang mag-drill ka man na 15 meters, di ka pa may makukuha ang tubig. Duman sa location Opo. kang kanindo. Kang landfill. Landfill. Oh. Kunyan, inano ito, drinil ito kang, naggibo kang landfill. 60 meters, di pa sindang may nakukuha ang tubig.
Haralo lugar mo na ito. Haralo mo na ha. O imagine 60 Iyo, yeah. meters. Para nagkalot duman, ang kalot man sa nakaitome, 4 meters. Oo, oo. Ang requirement sa batas, kung ini nga groundwater na tubig na ini, ang requirement sa batas dapat may at least 2 meters. 2 meters on so bottom kang mo so kalot. Opo. Dapat 2 meters lang, at least 2 meters ang Yeah. mo. Yeah. Kamuya kung 60 meters, alawi good so Tapos duman sa sa area Igo kami duman talagang ginibuan mi kay sarong monitoring well. Okay, okay. Ararumi to monitoring well. Itong monitoring well ito na ang nagsusupply kay tubig duman sa muya. Piginuman. Pwede inuman. Pwede inuman. I see. Okay. Kaya alam mo yan, sabi nila, Demi nga, one time nag-visit ako, kumusta digdi so tubig da? Sir, Demi nga yan na inuman. Nata, maation so tangke. Kaya nag-aarok sinda. Oo. Digdi sa, pinakapumirong Pinakapuon. tubo, pinakapuon doon sila na. Siguro sabihin, ang problema, bako man so landfill na yaon naman. Kung iso tangke. So tangke. Open da paano sa taas. Open ngayon paano sir sa taas. So ura yung mananggad talaga. Nataon yan lang nito sa kuya sinabi ha. Kaya mo na yan, sir. Kaya mo na yan. Kaya nag-aaral sila doon sa pinakapuon. Yeah, okay. Ano po ang reaction ni Mayor Bergais ko niyang kan maarama na susunalidahan niya? Kamo mismo. Iyo po ang Saringaya Awardee. Very, Siyempre, very positive po siya. Si Mayor Ray. Si Mayor Ray, very positive. Ang dakula po ang pasasalamat ko sa iya almost 50% na rin so mga JO ko. Opo, sinabihan niya ako na ano man ang gusto mong mangyari sa environment, itatao ko sa imo. Ay, very good. So at least di sabi ko sa salamat Yorta. Tatawanan makuamang kita ki Saringaya para po sa imo sa 2028. Naugba ko maski kan although aram tama na kang election, ibang grupo ang tinaba, siyempre, si Mayor Crisel. Pero kan itong sa mga turnover, kan mga kwanindo, makayo nun sa relasyon kan incoming Buda, outgoing mayor nindo. Maski magkaiba, dati man magkaaramigo. Mayhapot po di Ray, sabi niya, Henry, pakiapot po, saan tinatapok ang mga waste hospital? Okay po. May Siga Hospital ka man, no? Opo. Ano tabi sa ng Good challenge question. situation dyan? Kami po igwa kaming temporary storage facility for medical waste. Igwa po kami diyan. Milan duman, i-stock milan po ito duman. Tapos nagpapakolekta po kami sa sarong pigapod ming treaters. Day man ito duman sa Lanpinano. Separate Bako po duman. yan. Bako po Special duman. waste yan eh. Special waste po yan. Duman pigdadara sa mga yaon sa mga lying in clinic sa City Health Unit yaon po duman sa mga medical waste Actually po, nakaduwa na kaming pakolekta. Nakaduwa na kaming pakolekta. Hunyan, day pa man siya napupuno. Opo. Ayun po, ang nagkolekta sa mga midways, aling Bulacan. So, outside of tobacco yan. Opo. Pigdi-dispose. Tapos, nagkukuha kami sa indaki certification kung sa hindi pigdara. Sarong requirement ang kang EMB. Okay. Certification, buda kung na-treat So kinuha niya sa muya. Kaya kasarabay ito sa pagbidding, may kasarabay ito sa Iyo. So magayon, ako sa iling ko tabi, okay ang itong strategy nindo. Tama la, natawan ng kamok. Sangunyan po, di sa Bicol region, day pa may nagkikater kang medical waste. So out of Bicol pa ang disposal ta. Opo. Hanggang mo niya. Yan po kuta so project kang Albay. Kang Albay province. Iyo. May project ang Albay province kaiyan na gari nila sa medical waste, pyrolysis. Nagkaigwa na sindang kay ito na ang gabus na LGU, duman madara kang medical waste niya, pero with a certain fee, babayadan. Tamagas to so natural. Gari may kwan yan eh. May kwan yan, may aram kung sa napundo ito. Magayon itong project ko ta. Through pyrolysis ito ko ta eh. So tutunawon sa medical waste. Iyo. So itong prosesong ito tabi, hinaling mo ito kang DNR kan mag-evaluate sa endo sa mga hospital waste, special waste. Di naman. Ibang concern ito. Di ayaw okay. Department of Health mananggad po ito. Okay. Sa pagbabalik mga tugang, pag-istoryan mi ni Sir Reynold Martires, anong mga challenges ninda na pinaghampang? Ta sabi ni Mayor Crisel, ka nagtaram siya sa Saringaya Award,
nagkapirang business da po sinda ka ito na tinino kang mga environmental auditors. Opo. Yan. Pag-istoryan mi tabian ni Ray, kung paano na-overcome yan, tara ko wala tabing agyat yan sa mga local government units, makalipas lang, mga tugang kan mga patalastan. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte D. Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Balikan ta po ang Saringaya Awards kan Tabaco City. Yaong po sa istasyon sa DCGB si Reynold Martires, siya po ang sendro kang Tabaco. Sir, ano po ang mga challenges na hinampang nindo duman sa duwang Saringaya Awards nindo? Sabi ni Mayor Crisel, perang bisita ka mong tinino kan mga environmental auditors kan mga nakaaging aldaw. Okay. Po yan kang 2016, sir. Opo. 2016 talagang open dam site kami. Grabe kang in-inspect ko nga nito kang 2016. Nagsusulo pa gari impyerno. Yan totoo. Totoo po yan. Anyway, tapos na-overcome naman nindo eh. Tapos na. Oh. Nangangalas kay ito tawo pag-aga, duman sa Barangay San Antonio, very pagi yan, okay. Natangya taga di ngayon maliputon digdi. Ito pala aso. Nagsusulo. Kaya totoo yan, nagtatarapok duman sa mga mga truck. Dili sinda nag-iikot na impyerno. Tamay kalayo. Grabe talaga ito. Tapos sige nang padara kay itong notice of violation sa EMP sa Muya. Hanggang sa time na nagbisita na sa ombudsman, environmental ombudsman. Ang time na buminisita sa environmental ombudsman, katatapos lang kay ito kang bagyo. Di dakol na basura ang nakatambak duman, mga sangakahoy dahon, alo-alo, parukan, talagang Makati. Opo. Di may kaya itong depensaran, tanailing talaga. Picture na drone, kung di may maitago, piganap sa Muya, lanpil. Gari open dam site so inabutan.
Pero may plano na talaga kami kay ito. Mm. May plano na kami kay ito. Aloy ko ng pagkakauron sa EMB. May plano kami. Papasigi mi. Kailan dipisil man mapatubod sa EMB. Yeah. Ganna puro man sa nakamo plano. Nagplano din man Oo. nagigibo. Hanggang sa time na inabutan na talaga kami kang kaso. Inabutan kami kang kaso. Oo. Pero di kami nagsuko. Padagos tayo ni. Yeah, opo. Pinadagos mi. So naging agyat sa indo ito Oo. na sitwasyon na ito na may mga kaso ng inarabutan. Oo. Nagpadagos ka mo kan mga dapat anyway, gibo. may punduman eh. May punduman. Ipadagos tayo ni. Tapos, ipadagos tayo ni. Sabi ko nga ni, ibugtak talaga yan. Nag-iisip, siyempre, bigay-isip, baka kami preparado, i-implement iyan. Yeah. Ang sabi ko, man kayo, padagos ta sana. At least, igwa na kitang napailingan sa EMP. Iyo po. Na igwa kitang ano. Iyo po. Kang yauna, pag una ko, pag-unakulan baga, Oo. for compliance purposes. Oo. Iba na. Sabi ko, day tasayangon ng investment kang gobyerno. Iya. Digdi, Opo. tasayang. Mm. So, nag-purchase kami ng mga heavy Opo. equipment sa mga kaipuan may. Oo. Actually, day man ako kayto na very supportive talaga kang kayto kang time so sanggunian panglunsod. Taga Busman Sinda na may Siyempre, buong local government units, di ba? Busman Sinda, Oo. very supportive. Oo. Tinaon sa kuya. So mga kaipuan ko. Tapos sa mga tao, hanggang sa binakal mo itong San Vicente na Dakulaon. Yeah. 50 hectares nga ni po ito. Binanga lang, taso kabanga sa NHA I see. na sa using so kabanga sa kuya sa ano. Ito ginibo mi. Tapos sa mga barangay inanumina kung inumpilmina na magtayo tas kamong MRF. Tama pa tabi, sir. Naging dakulang konsendo, dakulang challenge na itong pagtinusyon ng environmental auditors, Totoo po itong yan. sitwasyon Totoo nindo. po yan. Nagari kuminusog-subotin doon. Imbis na luyahan ka mo kibuot, kanagkusog-subot, kaya tayo ni nagibuhon. Opo. Tama ba? Garo-aro ka na Iyo po, nahilig ko iyo tabi, po, sendo. iyo po. Actually, dawa nga ni day po ito. Opo. Paduman talaga kami. Na-timing lang na yan o naigwa. Na-timingan lang na. Paduman talaga kami. May plano kami. Ang plano mi nga ni kahit waloy na eh. Opo. Waloy na. Problema mi man talaga yan maabot kay panahon. Yeah. Opo. Sabi kan texter ta, Henry, good afternoon po. Congratulations, Tabaco City. Nagdadangog kami digdi sa Barangay San Lorenzo. Kami nga ni po talaga nakaukod na mag-segregate kan basura. Takunday po segregated, pigiiwal kami kan mga garbage collector, eco-aid, midigdi, taday man talaga pigahakot ang basura, kaya nakaukod po kami si disiplina sa dire. Reaction tabi sir. Salamat. Di ba? Salamat. Di ba? Opo, salamat. Arog talaga pag paminan kaiwal mo na. Kaiwal mo na sa eco-aid. So, sa ano pa, collector. no, sa community pa, no, ang gusto ko talaga, mag-segregate po kita ta. Yeah. Day mi sindapig bubua. Day mi sindapig bubua. Kang kaytong sabi ninda sa kuya. Opo. Sarok man sa nang lugar ngayon pigtapukan nindo pigbubua man sa nang Iyo, nindo kami iyo, na oo. mag-segregate. Oo. O yan day na sinda may masabi. Separate ang pigdadarata kang bayo, separate ang pigdadarata kang residual waste. So Yeah. kayo po ang mag-segregate kung sa tuyang basura. Yeah, opo. O, kasi bago sir, napot ko sa money of there na text sa tuya. Henry, paano nila pigmamanage ang garbage sa isla? Ang pigminyang isla. So, napot ko sa mo kasi bago off there kita. Opo. Sa San Miguel, ano? San Miguel Opo, man San ang Miguel, isla San nindo. Miguel, San Miguel. Ang San Miguel, gari lima ang barangay Lima dyan, po diba? ang Paano barangay. tabi sir ang Okay management po. kang garbage naman? Sa isla po, residual waste lang po ang pigko-kolekta. Duman. Ang nagko-kolekta po sa isla sa kada barangay. So barangay Eco-Aid. Okay. Ngunyan, Okay. pigdadara po ninda sa basura sa poblasyon every Saturday. Ma-text lang sa kuya so barangay captain Opo. or so barangay secretary na, sir ngayon may ipapadara kami dyan na basura. So isabat mi po sa pier. Day man kami So meaning, iwa ka mo itong sakaya na bangka. Ano po ito? Pig-arkila kang barangay. I see. Pig-arkila So kang private barangay. Opo, na pig-arkila, motor ito. pigbabayada. Nakasako man pa yan ng mga basura ninda. I see. Tapos puro lang plastic. Wow. So Puro pasiring plastic. ito do ayun. Oh. Day duman na mga pampers, day duman na mga tadang pagkaon ng panis. Oh. Payo, walat sa kada Kuya, barangay. pwede na ito Walat naman sana. maglapa sa barangay. Opo, di ba? opo. Oo. Tsaka, dakulang challenge man sa kapitan na yan na arog ang gigibonin da, no? Every day ba yan pinangyayari o every other day po? Ano lang Ang po, pag-send ng every basura. Saturday po. Every Saturday. Buda pag tadakulong pa man duman na malawak pa duman so espasyo ninda.
So every Saturday lang once a week ang Oo. padaran ninda digdi sa kuya Oo. sa poblasyon area. I see. Opo. Di po kamong plano na magbakal kay garing nga moto ano pud kaan? Kung sa daga nga dump truck duman ano pud kaan? Motor dump truck. May plano po kami duman, nakabudget po ito na pag naayos na po duman so Island MRF kami na po ang makolekta ka mga basura Aha. sa barangay MRF kang sa isla. Tapos dadaron mi sa Central MRF. See. Opo. Okay. Tapos ang plano ko po duman, bakong landfill ta date man sana duman. Ibaga. Kundi Ibaga. supig sabi nindang pyrolysis na pigtutunaw su basura. Tadit man sana ang basura duman. Yeah. Kailan mal ito. Oh, so duman na Medyo- mismo sa islang ito. Opo, duman ko San Miguel. duman ako mapilot kay ito sa San Miguel Island. Ay magayon man niya nakuha na iyan na naisipan nindo. Okay. Sir, let us talk about Hiraya Manawari. May feedback akong nakuha. Itong mga haling materials duman, gari may tabi ba? May mga recycled materials na hali Opo. sa na dapat ma-dispose na gigamit niyo duman sa Hiraya Opo. Manawari kan tabako. So halimbawa mga sa peryan baga mga kabayo Yan, na oo. imbes na itapok. Oo. O igibo mi duman na gari i-upcycling mi ito. Ilaga naming mga bakal. Nakakabayuan po ka mga akin. Yeah, So oo. mga kurukotse baga. Gusto mo niya po, mga tapok yan. Ang mga tapok po. Mga tapok yan Opo, mga sa tapok po. Indo. Then, pipakinabangan duman sa lugar na ito. Opo, so mga Upcycling nga na po sila, no? Tama. upcycling Okay. po. So Sige mga mga design sa plaza, Mm, pagdain na, idarami po duman. Mm. Duman ang piglalaag mi. So, po. maghalat ka sa may magtapok may magtapok ngayang kama. May magtapok. Pero magayon na yan, di ba? Ang Hiraya mo na Maribaga, nagiging sentro kan study tour? Di ba? Ano siya niyan, nagiging ano siya ka mga estudyante sa Aplan, Yeah. sa Aplan. Oh, yeah. Minsan pasyaran ninda, minsan duman sila nagpapractice kang sayaw ninda. Duman-duman ang ang dumanan talaga ninda. Opo, sabi kan sa rotang listener, Henry, good afternoon. Kundi pa ako sandali lang sir, napindot ko so gilid kan sa kuyang cellphone. Ayan na nga nito. Ay, tate. Sabi niya, Henry, good afternoon. Kundi ako nasala, ang problema sa basura sa tabako na naging makayon ang management ko niyan, naging issue man ang politika kan mga nakaaging panahon. May point sir, naging issue ang basura. Iyo Ano? I see. Okay. Bay na po. Tapos na po ito sa ating texter talk. Iyo man ang gatadi. Alright. Ito. Henry, pakihapot do, tabi, pero ang penalty tabi sa, pero ang penalty, tabi, kang violation sa basura na ba ko segregated? May ordinansa ka mo sir. Haloy-haloy na ito. Aloy-aloy na. Haloy-haloy na. Day may i-kolekta? Iyo. Ayun, ang pinaka-penalty po, dahil kay kolekta. Maski magbayad ka o dahil may, so may cash bagayan, may penalty na amount. Day may Ang i-kolekta. pinakamagabat yan, so dahil mo kolektahon. Day mo kolektahon. Ito, dahil po, sir, nag-abot sa punto na pig-iriwal na sindakan mga tao. Taan tao baga, mapagalon pa sunodon. Totoo sir. po, nangyayari po yan. Oo. Nangyayari po. Ang number one media na sa par, so tatara mo na, trabaho ngayon nindo ini. Iyo ano? Oo. Trabaho ngayon nindo ini. Iyo. Kaya, dako ng problema. Iyo man ang ganun eh. Alright, sandali ito. Congratulations po, tabako. Okay. Only tabing nagtik sa tuya, kung sa ining munisipyo na sabi mo, ang gibuhon mo po, dumano nindo so kapitan nindo, di ba? Tama, sir? Opo. Yan, tapos mag-question ka mo sa kapitan, ipaabot sa mayor. Yan, kung medyo bako ka mo, dahil minangaranan ang munisipyo mo, taba ka ba dagit ang gamikan mayor nito? Taba tapig feature tadig so karahayan na ginibukan tabako. Pero ang pinakadabit, sir, dapat so residente kung may concern, irani sa kapitan. Opo, ang pinaka-importante po talaga dito sa basura para maging magayon ang pag-manage mo kang basura, ang mga barangay official. Yun sikreto. I am nahirap man nga di baga kita sa mga kapitan. Dakulang trabaho na baga. Dakulang sinang trabaho, gabos na ginibong batas. Opo. I-cascade sa barangay level. Totoo. Yan, nagreklamo na nga ni sinda na garakulo na da sindang trabaho. Pero day makita talaga may maginibong. Na day man sinda may nagpirit na. Sinda maging kapitan. Inoper baga ninda sa diri niya during campaign, inoper ninda na papakarayon ninda ang barangay ninda. Opo. So yaon na sinda diyan, sinda napili ka mga tao, ang panguninda ang mga problema, lalo na po sa basura. Opo. Pag na-manage man ninda po iyan,
Magayunan po yan. Magayunan po. Yeah. Ang number one kong requirement Mm. sa MRF, pag matayo ka, Mm. dapat ang MRF harani sa barangay hall. Iyo no, ngani pirmi nahiling kang kapitan. Oo. Araw pa kay ni may sarong duman na kapitan sa muya na kung iyan ano nga yan pa pangit ngayon ang MRF para ni sa barangay hall. Sabi niya sa kuya, nata, mabata ba ngay ayan? No. Mabata ba yan? Hindi kami nag-decision. Sabi ko sa iya, kapag harog kaya ang pagtubod mo, dahil ka mga kabugtak digdi, dahil ka mga kahanap kidigdi lugar sa barangay mo, na mabubugtakan mo kay MRF. Dahil ka ngani mismo kapitan, harog ka ng pagtubod mo. Lalo sa mga tao. Lalo sa mga residente mo. May nagkapira duman na barangay sa Muya, ng MRF ninda, arani sa barangay ho. Ang barangay Tagas, barangay Basud, ano pa ito, barangay Tagas, barangay Kubo. Arani yun sa barangay hall. Namanid sindang maray. Challenge nga nito. Permininda na hiling. Napaparang mo sa basura. Permininda na hiling. Permininda na hiling sa basura. Kaya na-aktibo din sa basura. Yeah. So, barangay Basod, ay barangay Tagas, sa loob pa kang subdivision, ang MRF ninda. Pero dahil, so parang nami-minimize. Very good. Uni so barangay ninda, uni so subdivision. Tapos nigdi, uni pa so basketball court ninda. May nagkakarawat pa dyan. Magayon lang so pakahipid ka mga basura kapag may tambak duman. Yes. Tapos i-collect taming madaling araw. Magayon pag-arayo pa dahil pakiram dyan ng mga barangay officials. Di naagihan lamang iwalat dyan sa ang responsibilidad itaunan dito sa barangay Eco Aid. Ay, tapos naman ang problema. Alright. Dito tabag kita sir sa last part kan sa tuyang discussion. Ano yan? Ano mga ways to go na kan sa imong administrasyon sa Senro? Siyempre, sabi baga kasabago ni ARD Adona San Diego, bako ngayon pag ikangaya kuan ka na, nako amo na ngayon na Saringaya Awards. Bako ngayon mapundo ka na diyan, di ba? Lalo na ngunyan baguan ang alkalde kan Tabaco City. Anong mga plano mo po? Anong ways to go na dapat gibuhon para ma-sustain ini? Mas malampasan pa po ang marhay na pagmamanage sa kan basura sa Tabaco City. Isusustain mi lang po ang programa na nawalat po ni Mayor Giselle. Opo. And very positive man po ang sinabi po sa kuya ni Mayor Ray. Ipadagos ta rin sa mga maray na programa sa Solid Waste. Suportado niya ako 100%. Yan po ang sinabi niya sa kuya. In fact, sa mga job order pa dahil niya inali sa kuya. Very good yan. So, isusustain mini. Tapos, sabi ko po sa indong mini forest, gusto ko pag intra ko sa 2028 na Saringaya, establish na itong mini forest. Iyon na itong yambog ko sa Salinar. Na may iyon man ang gadad eh. Tapos ang nahiling ko pa uni ang nasaro kong na-obserbaran. Po. Dakulon nagdi-tree planting activities. Okay. May nagdiduman sa kuya mga tree planting. Dakulon nag-arangan sa kuya. Ara mo kung sa kadakulon nag-tree planting, then nida na monitor kung buhay ba iyo. So tree growing nalingawan kung buhay ito. Opo. Sarulan ang site sa tree planting activities itong sa Barangay San Vicente. Tanganing mahiling ta kung progress ba ang tree planting activities ta. Tabaka baka ang tree planting activities ta lalo na sa mga government agency photo documentation lang. Yan ang problema Okay. Ito po papakusugod mi. Ang solid waste mi papagayunon mi pa. Papakarayon mi pa ma-purchase kami king mga kaipuan talagang heavy equipment. So MRF mi gusto bala ko itong expand. Bala ko itong expand. Dapat ang gusto ko mangyari sa tabako ang may pag-ari lamang ang tabako na dakulao na daga na kung sain duman ang tree planting activities taram tabaga ang mga daga unyang pigbabarakal ng mga pribado. Iyo baga. Pag nagtanong ka diyan dahil mo may taxi na kaya, may titulo na. So ito po ang dakulong kaming plano na magayon. Yan tabi sa nasabi mong gari mga kahoy dyan na iba man ang konsepto kan sa arboretum arboretum yan bagang arboretum na gares dit sa ng number of trees nagbubuhay lang kay straight siya mahiwas ining area mo mahiwas talagang forest ang konsepto niya man-made forest talaga mahiwason po gari
17 hectares nga nito, day mababa sa 17 hectares. Ayun. Pag na-purchase ko pa itong kataning kainin, kay po ang ko paano i-purchase itong kataning taang ano paano kay ito, yaon duman so volume kang basura kang tabako dati. Iyo. Aluyo na itong ginamit kang tabako, inargilan lang kay ito. Gusto Dati ko ma-purchase ito. Ayo. Tanganing Wow. mag-ibo kong man-made forest talaga Yes. ito. Magkayuno na yan sa imong konsepto ha. Alright. Congratulations tabi si Reynold Martires. Sir, salamaton maraming Salamat oras po. sa DCGB ha. Ano pa ang mensahe mo sa mga nagdadangog mo niyan, lalo na sa tabako o sa satuyang Facebook tabi? Anong mensahe mo sa mga kababayan ta? Ang mensahe ko lang po sa mga taga-Albayanos, suportaran ta po ang mga inisyatibo kang mga alkalde, lalo na po manugod po sa basura. Ang problema ta pong pinagkakampangon niya na matindi, lalo na po sa environment, ang basura. Yeah. Ayun po yan. Sige kitang taram pag ano baga, uy maation, arugan, uy maation, uy mabataon. Kaputuntan sa dirita. Yeah. Ano ba ang pigigibuta Opo. na contribution para mamanage ang marayang basura? So siguro po ang masabi ko lang, tabangan ta po mag-segregate lang po kay basura. Very simple po yan. And bawasan na po ang pag-generate kay basura. Yun. Nakulao na po yan ang contribution po para po mamanage sa kimarayang basura. Apa. Salamat. Yun. Thank you so much mga tugang Senro Head Cantabaco City Reynold Martires. At sa tuyang guest mo niya, resource person, may kinaraman po sa pagiging Saringaya Awardee kang Tabaco City. Congratulations po sa inyo gawa. Mabuhay po kamo. Thank you so much. Alright, mga tugang iyan po sa tuya na programa ngunya na pagkahapon sa DCGB.